Alright mga kaibigan, isang mabilisan lang na video, no? Ngayon ko lang naisip na videohon siya. Yung upgrade natin, hindi naman upgrade, parang semi correction. Kasi dati, meron siyang ganito. Pero yung problema dahil luma na, natanggal na siya. Ito yung luma, oh. Pakita ko lang. Ito yung luma niya mga kaibigan. Ayan. So, natanggal na siya. Kaya nag-order tayo ng bago. Ito yung bago. Pero, kanina, hindi ko na videohan. Nakabit ko na yung dito na side, sa driver side. So, ito yung itsura niya. Madali lang naman dahil yung binili natin na rain visor ay meron na siyang double-sided tape. 3M. Yan, tatanggalin mo na lang yung red, which is ito. Tapos, automatic na siyang didikit. Yung gagawin ko lang is, since meron na siyang dating ganito, pag natanggal kasi yung luma, naiiwan yung luma na 3M. Ito yung luma. Yan o. So, kailangan mo siyang tanggalin kasi baka maapektuhan yung pag-install mo ng bago. So, nakabit na din natin yung bago. Yan o. So, sa video na lang na to, ipapakita ko yung result pag nakabit na lahat. So, ang pagtanggal naman ng luma, madali lang siya. Yan o. Parang kukut-kutin mo lang. Yan. So, tiyagaan lang talaga. Pwede mo naman ipagawa sa iba, pero kung gusto mo makatipid, ikaw na lang gumawa. So, tatanggalin ko lang yan. And then, ikakabit na natin. So, yung finished result niya, dagdag forma kasi siya eh. Yan. Yung finished result niya is ganyan. Yan. Medyo dagdag aesthetic. Aesthetic ba? Chika you. Yung wala pang kabit, ganyan yung itsura. Yan. Alright. So, ipapause ko muna. And then, pag natanggal na natin yung luma na 3M, babalik ko. Ayan. So, natanggal na natin siya. Ayan o. Konti na lang yung naiiwan pero pwede na yan. Ang nakaganda kasi kung yung gamit mo is yung double-sided tape is hindi natatanggal yung paint. Kita nyo yan? Yan o. 4 years mahigit na may ganito. Pero hindi natanggal yung paint. Ayan lang, nag-white kasi dahil sa kuko. Kakakaluskos ko so natanggal siya. Pero hindi natatanggal yung paint. Ang ganda. Diba? Yung iba gumagamit ng mighty band, yung problema kasi nun, aside sa mahirap tanggalin, example, if nagpalit ka ng rain visor, tapos tinanggal mo siya, may iwan yung mighty band. So, mahirap siya tanggalin. And if ever matanggal mo naman siya, naku, masasama yung paint. Right? So, kunin na natin yung ating, So, ito pala yung luma. Pinalitan ko na kasi, kita nyo naman, no? Diba, kupas na yung paint. Tapos, medyo luma na din to eh. Ito yung luma, kumpara nyo, diba? Makintab yung bago. Bagong-bago talaga yung itsura. Nagmamatch siya, paint. Kasi yung paint niya, makintab pa eh. So, nagmamatch siya. So, ito po guys, tatanggalin natin yung red. Yan, tanggalin natin yung red, tapos ikakabit na natin siya dito. Ayan, ganyan lang po kabilis, mga 10 seconds lang. Tapos pag nakabit nyo na siya, diinan nyo lang yung double-sided tape para talagang dumikit siya. Sana hindi umulan, no? Kasi, naku, pero hindi naman siguro. Ayan. So, ganyan po ang installed na look. Ayan. Diba? Ganda. So, kung bibili kayo ng ganito, kung yung van nyo is ganito, Suzuki Big Eye model DA62, nasa link below. Pero kung iba yung sasakyan nyo, example, yun, Vios. So, kailangan nyo bumili ng pang Vios din. Hindi ito universal. Kailangan tama yung model ng car. So, i-check nyo na lang. Yan pa yung, ito naman sa kabila. Ayan. Yun lang. Salamat sa panonood. I'll see you sa next video. Cherry Bermsan.